Yes po, Bombo Vince. In connection with Semana Santa po, we are expecting po the influx of passengers sa ating mga ports. Parte po ng paghahanda ng Coast Guard District Eastern Visayas ay ang pag-increase ng alert status po to red alert. Additionally, we have prepositioned our floating assets, augmented 31 additional personnel to our Coast Guard stations to bolster their workforce, intensified our pre-departure inspections or PDIs, our K9 paneling inspections, as well as activation of our passenger assistance centers or PACs. Ito po ay in collaboration with our partner agencies po to provide safety and security to our passengers within ports and terminals. Additionally po, the National Headquarters of the Philippine Coast Guard has implemented the e-sumbong or electronic sumbong and the see something, say something policy. The see something, say something and e-sumbong po are posters. Posters po ito na inilalagay natin sa mga barko, ports at recreational facilities. Ngayon nakapaloob po sa mga posters na ito ang mga listahan ng mga bagay-bagay na maaari pong i-report ng ating mga mamamayan or pasahero. Nakapaloob din po dito ang QR code na maaari po nilang may scan kung saan pwede po nila i-fill up sa isang online form ang mga concerns na nais po nilang ipahayag. This initiative and these posters po are a simple yet effective means utilizing QR codes in conformity po sa ating ang modern age ngayon tulad po nitong interview via Zoom. At these are to ensure po the prompt reporting and receiving of a passenger or civilian's concern po, Bobo Vids. Okay. Anong mga pwedeng itawag sa inyo na concern, sir? Like ano? Yes po, Bombo Vince. Nakapalo po dito yung mga nakikita po nating concerns regarding sa barko po natin, no? Kung ito po ba ay may pinagkakamalan po tayo or hinalang bagahe or cargo po, kung medyo concerned po tayo sa kalagayan ng barko, kung tinatawag po natin listing yung barko, ito po yung nakatilt po siya sa isang side. Kung may nakita po tayong posibleng krimen na nangyayari po, Bombo Vince, overloading o kaya yung general lang na kondisyon ng barko or na kahit ng terminal po, Bombo Vince, ito po ay mga example na maaari po nating isumbong through our See Something, Say Something initiative po. Ayun, okay. 24 hours ito open, sir, na pwedeng magsumbong itong ating mga pasahero, sir, tama? Yes, Bombo Vince. So, any time of the day, pag meron po silang nais mai-report, concern nila regarding sa barko or sa ports, etc., maaari po nilang i-scan lang yung QR code at agad pong marireceive namin yung kanilang mga concern. Ayun. Okay. May nakikita tayo ng mga taga-Coast Guard sa mga port areas. Anong minomonitor ito, sir? Kung overloaded ba? Tapos yung mga dokumento ng barko, sir? Tama? Yes po, Bombo Vince. Much like any time throughout the year po, meron po tayong pre-departure inspections. It is merely times such as these na peak season po, Semana Santa, naka-expect tayo ng influx or pagkadami ng mga pasahero. Nag-augment po tayo ng additional forces. Parte na po yun ang sinabi po ninyo, nag-i-inspect po sila ng barko at mga dokumento nito. Tulad po nito ng pre-departure inspection. Prior the departure of each vessel, ini-inspect po sila ng PCG personnel natin, ini-inspect kung seaworthy po ba yung barko, kompleto po ba yung dokumento ng barko, pati mismo po ng crew, at saka po kung ito po ba ay safe at maaari pong maglayag. Okay. Di ba may mga dokumento yun, sir, pinipirmahan, authorized ng PCG bago magbiyahe itong barko, sir? Tama ba yun? Yes po, Bombo Vince, may tinatawag po tayo na MDSD or Master's Declaration of Safe Departure. Bale, kailangan po natin ito ma-complete po muna to ensure na safe nga po yung vessel po nila or barko nila bago maglayag. Yun. So, dapat yung mga barko magpo-provide, sir, ng vest na yun. Tawag ba yun, sir? Bago magbiyahe. Yes po, Bombo Vince. Part po ang mga vests po sa hinahanap natin sa PDI. Kailangan meron po silang life-saving equipment such as vests or pwedeng life ring po, life canisters. Kailangan din po nila ng mga basic firefighting equipment po kung sakaling magkaroon po tayo ng apoy sa barko or sa vessel. Ayun, okay. Sa monitoring nyo, sir, kailan nagsimula itong volume ng mga pasahero, sir? Inbound at yung iba ay yung inbound at outbound, sir? Yes po, nag-umpisa na po yung influx niya sometime
just earlier last week po. Syempre may mga pilgrims po tayo, mga civilians na medyo inagahan po yung pagpunta po dito, pero rest assured that we have prepared for the influx po even before the actual D-Day for actual Semana Santa. Mhm. Regarding po sa ating mga inbound and outbound passengers po, as of 6 a.m. po today, we have monitored 311 inbound passengers po and 385 naman sa outbound passengers. Sa rolling cargos po na dumaan, meron po tayong 411 at 14 total number of inspected vessels. Regarding naman as of midnight to 0600 or 6 a.m. today, wala pa po tayong nare-record na maritime incidents. Ayun, okay. So, inaasahan pa natin, sir, pag sapit, sir, ng Huwebes Santo, Biyernes Santo, may mga biyahe pa ba, sir? Or dyan yung time na yung volume ng pasero dadami, sir? Yes po, Bombo Vince. Expect po namin na dumami nga yung pasahero. Kaya po kami nag-augment nga po tulad ng sinabi ko kanina ng additional personnel po namin nag-enforce or intensify ng aming K9 paneling. Kasi nga po sa pagdami ng mga pasahero, maaari pong mapuno yung ating mga ports. Pero rest assured, we will do our best in collaboration with our partner agencies po upang makater lahat ng mga pasahero na pauwi po after ng Semana Santa. Ayun, okay. Kasi magsisimula naman, sir, yung outbound, no? Pag sapit siya ng, Yes. kailan, sir? Mga after ng Holy Week, sir? Sa Monday, Yes gano'n, po. sir? Oh? Yes po, Bombo Vince. Around that time po, Oo. possibly earlier pa po. Kasi nga, iniisip po nila, unahan po nila yung dami ng tao sa ports po. Kaya ang preparation po namin throughout the entire week and beyond po. So, yung level of security and the maintenance of safety po namin sa ports, lalong-lalo na po sa mga vessels namin, the same pa rin po all throughout. Ini-ensure po talaga namin na safe po yung pag-embark, disembark at pag-travel ng ating mga pasahero. Oho. Sa ganitong karami, sir, ano ito? If we compare na sa last year, sir, mas maliit ba ito na inbound ngayon, sir? Mhm. Regarding sa inbound passengers namin, about the same po. We are expecting, we are prepared for increase pa po sa inbound natin, lalo na po pagkatapos sa outbound po. Pero it's not something that we have not prepared for. Lalo na po, we have attended several po coordinating meetings with our partner agencies po. So this is more of a whole of government approach. Ang Philippine Coast Guard kasama po ang ibang mga lokal na otoridad po ay tulong-tulong sa pag-i-ensure po ng kaligtasan ng ating mga mamamayan. Ayun. Okay. Pag sapit, sir, ng linggo, Easter Sunday, yung iba nandun sa mga resort, mga doon sa dagat, sir. Kasi, well, naliligo pagdating, sir, ng Yes, Easter Sunday. Ano yung monitoring? Paano yung monitor ng Philippine Coast Guard, sir, doon? Yes po, Bombo Vince. Regarding po sa aming mga beach goers po, since Semana Santa nga, nagde-deploy po tayo ng mga additional lifeguards at saka outposts. Nagko-conduct po kami ng Coastal Security Patrols or CSPs. Ito po yung mga PCG personnel natin na may dalang equipment na nag-iikot po at nagpapatrolya sa ating mga beaches. Specifically targeting po yung mga tourist spots natin dito, lalo na ngayon sa bandang Southern Leyte po. This is to ensure lang the safety of our beachgoers during this peak season. Okay. So, pero yung mga private na mga sir, beach resort, ano yon na nakikipag-meeting ng Philippine Coast Guard doon? Na dapat yung mga may-ari, sir, ng beach resort, may sarili silang lifeguard, sir, ganoon? Yes po, sir. Regarding sa mga private beach resorts po natin, nagkakaroon po ng regular inspections po dyan. Tinatawag natin na Recreational Safety Enforcement Inspection. So kasama po sa inspection dito, ini-ensure po ng Philippine Coast Guard na may lifeguard and proper life-saving equipment po ang ating mga pribadong beach resorts po. So during this peak season, kasama po sila sa mga meeting na tulad ng sinabi po ninyo kanina, na para ma-remind lang sila na i-expect nga po nila yung pagkadami ng mga beachgoers nila at i-prepare po nila lahat ng mga necessary life-saving equipment. Ayun. Sige. Anyway, by the way, sir, dito sa Region 8, ilan yung port area natin, sir? Yung port area po natin as of now, ang minomonitor po namin
specifically during this Semana Santa, yung siyempre from Northern Samar sa Allen, etc. Mhm. From Bicol and other regions pababa po ng Eastern Visayas. Meron din po tayo dito sa Leyte, sa Ormoc side, Mhm. Baybay, Hilongos, at lalo na po sa Southern Leyte. So as of now, yun po yung tatlong port areas po na pinaka-monitor po namin kasi dito po sila kadalasan nag-inbound and Mm. outbound po in connection nga po with Semana Santa. Most often po yung ating mamamayan from other regions bababa po galing Northern Samar, travel po sila down papuntang Southern Leyte. Yung iba po magagaling Visayas or Mm. Cebu papunta po dito sa Ormoc or Leyte side po natin. So itong three port areas po natin ang Mm. pinaka binigyan namin ng pansin in preparation po dito. Oh, so